Hello guys, pag-usapan lang natin yung Monsta Infinite na sinasabi nila ngayon na rug pull na, best in fan art. And talagang na-disappoint din yung ibang nasa community dahil nga hanggang ngayon yung minigame or yung game wala pa rin based doon sa roadmap and timeline. Alam naman natin gaano kahalaga yon sa space na to dahil nga sa sobrang dami ng mga play to earn games ngayon, madali na lang sa mga tao na mag-jump from one game to another. And aminin na natin na hindi talaga madali na magkaroon ng sustainable na game sa space na to. Yung resulta nga nito, maraming mga nasa community ng Monsta Infinite na binebenta na nila yung mga NFTs nila. Marami pa rin naman yung mga members ng Monsta Infinite and community na nag-stay pa rin. Yung nabuild ko pa rin ng mga teams for scholarship in the future. So hawak ko pa rin naman tong mga teams na to and naniniwala pa rin ako na may pag-asa pa rin na makapag-deliver tong project na to. So hindi tayo magiging biased dito. So let's just do our best na maging transparent. Nakakalimutan ko rin na magpakilala sa mga madalas nang manood dito na hindi pa kilala yung channel natin. So ako nga pala si Nick. Ito nga yung channel natin, yung Nickreation. Mahilig din tayo na maka-appreciate ng mga arts and ngayon nagpo-focus din tayo sa games. Yun, former IT manager din ako. So meron akong experience sa pag-build ng mga application. Recently nga rin, nagkaroon din tayo ng exposure sa mga games like PlayerMon, Monsta Infinite sa background in terms of mga processes kung paano makapag-develop ng mga project. Karoon din tayo ng mga opportunity na maging ambassador and key opinion leaders for some of the NFT games like ito nga, aside from PlayerMon and Monsta Infinite, sa Soul Cheeks, recently Icons of Theia, Clash of Isles, League of Ancients, and Adamant Mind. So, ayun, hindi naman tayo basta-basta pumipili lang ng mga games na ikakapahamak ng audience natin as much as possible. We want to ensure na kahit papaano, mas ma-mitigate pa natin yung risk natin. Kasi sa totoo naman, hindi ganun kadali mag-develop ng mga games and lalong hindi madali na convert yung mga traditional games or i-integrate sa blockchain and then masabi natin na sustainable yung mga game. Kahit nga yung Axie Infinity, nakita naman natin na medyo slow pace din yung ginagawa nila para masustain din yung economy nung game. So yun nga, punta lang natin itong chart ng Monsta Infinite and kung makikita nga natin sa long term, so downtrend na talaga yung token na to. Syempre wala namang may hawak ng bolang kristal, ano ba yung mangyayari sa mga token. So depende talaga yan sa buying and selling pressure. And ako yung natutunan ko talaga dito habang nag-o-observe ako sa mga NFT games. Halos lahat ng mga games na merong vesting period, yung mga private sales, seed round, habang nare-release yung mga tokens na yan, kung magsisell talaga yung mga holders nun, malaki talaga yung chance na bumaba yung tokens. And alam naman natin na hanggang ngayon, hindi pa rin lumalabas yung Monsta Infinite na game, even yung mini game. And isa rin yun sa mga reason kung bakit syempre nawawalan din ng tiwala yung community kung makakadeliver ba sila. To be fair naman sa Monsta Infinite, so nakita naman natin na meron talaga silang ginagawa ng mga staking options para mag-hold talaga yung mga players nila ng mga tokens. And even yung mga investors. And lalong-lalo na guys, yung pinag-usapan natin about seed round and private sale, syempre lahat naman ng NFT games, kinakailangan nila to gawin para makaipon din sila ng fund pang-cover ng operational cost nila, pang-bayad sa mga talents, para ma-develop nila yung game or product nila. Para maging transparent din, so nag-release naman sila ng mga updates doon sa game, like itong pinaka-main screen nila, kung ano ba yung magiging look ng wireframes nila or ng game nila. So eto yon. And then kung pupunta kayo doon sa Telegram nila, makikita nyo rin na umabot siya hanggang loading pa lang, di ba? Hindi naman natin sinasabi na yun na yung game kasi pwede rin naman na game trailer lang yun or video lang yun, so kailangan pa rin i-integrate yun doon sa mismong system, di ba? May background naman tayo sa pag-develop ng mga applications and yung important pa rin talaga yung working game, di ba? Na magagamit na talaga ng community or matetest ng community. Ang kagandahan lang dito sa Monsta Infinite, kita ko naman yung values nila, yung mission, yung vision nila. Sa space na to, sobrang important talaga ng transparency. Sobrang important din na alam natin how to inspect kung ano yung current situation ng project. And then alam natin how to adapt and how to promote talaga yung transparency within the project and within the community. Yun din yung part ng pagiging agile ng mga project. So for sure ang important dito is alam nila na matuto dun sa mga ginagawa nila. Yung weekly update nila, dalawa na yung ano nila eh, yung weekly updates nila. So i-cover na lang natin yun sa video na to. Yung una, complete na nila yung pag-login dun sa minigame gamit yung Monsta Wallet. And then yung mga game buttons are already set na rin. So meron na rin silang parang scorecard, minigame victors of the day. So magiging part yon ng pinaka-ranking board nila. The next update naman na binigay nila, ongoing sprint nila, kasi nga ang narinig ko dito, ang gamit nilang process is Scramban. They are prioritizing yung mga features ng product nila and then dinideliver nila yon one by one. I-ensure na nagagawa nila kung ano yung important at the moment. Game room transition and after game effect, yung mga sound FX para sa mga events, QA testing for the graphic pixelation, functionality, and logical flow of each feature. Actually, may kilala rin tayo na QA tester dito sa project na to na Pinoy din, and alam naman natin na sa oras kasi na ma-release mo na yung game mo and yung blockchain mo, hindi mo na yun basta-basta mababago. Kailangan talaga may mga gawin ka na mga simulation kung gusto mo na long term, okay talaga yung product na mabibuild mo. And then yung game balancing for the gameplay, so ito rin yung tinitingnan nila. Based dun sa contact natin sa, sa loob ng game na to, talagang tinitingnan din nila yung ibang mga projects and inaalam nila ano yung mga game mechanism, mga burning mechanism na pwede nila rin na i-adapt para talagang maging sustainable yung project na Monsta Infinite. And dito yung weekly updates number 3, sabi dito, the minigame is crucial for the pre-development of the main game. It will provide us the insights on what to expect for the main game launch. So dito nila inaasahan din na makita nila yung number ng users, yung mga performance tuning, kasi alam naman natin yung nangyari sa marketplace, di ba, na hindi nila na-anticipate yung traffic na pumapasok doon and ang impact din noon. Marami talagang mga na-disappoint doon sa pag-release ng marketplace. Part of the minigame is almost completed na and it is entering the internal alpha testing stage soon. Meaning kasi ng alpha, di ba? Internal testing. So si Axie lang yung nag-alpha na talagang mga users na rin nakakapaglaro. And then yung next kasi yung beta, wherein part of the community then they'll be able to test the game na. Alright, so yung next part naman ng update, so yung mga na-complete na nila, ang focus talaga nito is related sa marketplace, wherein gusto nila na i-deliver yung suggestion din ng community. Like kasi yung Axie Infinity marketplace, diba? Yung mga filters doon, malaki yung tulong doon para rin ma-improve yung user experience, yung mga upgrades and then mga inspirations and mga feedback. So in-incorporate nila yon. So yung wireframe, ibig sabihin lang nito yung pinaka itsura nung marketplace na target nila. So successfully pass na to dun sa team. So yung mga features nung sa marketplace will be available soon. And then yung interesting na features dito is yung personal dashboard, yung QR code function, which is very important din dun sa future na scholarship na gusto nating gawin. Progress or work na ginagawa na nila ngayon is related naman sa marketplace design. And ipa-finalize na nila yung mock-up nun, meaning na yun na yung pinaka-final talaga na gagawin nila. And then gagawin na nila yung prototype, puproceed na sila sa develop. And then weekly updates, so eto daw yung voice from the team. So naging priority nila dito is more on marketplace na So hindi nila nabigay din yung ibang mga updates about the minigames. So tingnan na lang natin ano pa yung mga updates na i-release nila soon. So aminin natin guys, conclusion, so syempre marami talagang disappointed sa game na to. Lalong-lalo na kasi kung ang mindset ng mga investors na nandito is, or hindi lang mindset, yung situation nila, di ba? Na kung meron lang silang fund na ganito, and then nagbabaka sakali sila na pag pumasok sila dito sa Monsta Infinite, magkakaroon kagad ng return of investment, tinatawag nila na ROI. Dahil nga sa nagka-delay-delay na to, syempre marami rin tong mga maapektuhan. And dati kasi, di ba, optimistic lahat. Parang build talaga ng mga scholarship and then January. Siyempre may mga personal timelines din na by January sana umikot na yung investment natin, di ba? So, pero hindi nga yun nangyari. Positive side naman siguro yung mga bago pa lang na nakakita talaga sa Monsta Infinite and based dun sa research nila and study nila na naniniwala pa rin sila doon sa dev team and their capability and yung mga adjustments, then it's a good time para bumili talaga ng money, makapag-build ng team within this game. Kasi mura talaga yung token ngayon. Isa sa rin sa mga gusto kong i-feature sa video na to, ito ngang launchpad monstainfinite.com. So meron na rin naman tayong mga kilala na talagang supporter ng Monsta Infinite and nagkukwento sila na dahil nga mura rin yung money and then nakipag-tie up si League of Ancients kay Monsta Infinite and gusto rin nila ng LOA tokens, naka-join sila dito. And yung return ng investment nila dito sobrang laki. Sana nga ako rin, nagsali din ako pero syempre wala rin naman tayong ganun karami na money. So, ayun. So, kung maging successful na, matuto sa situation yung Monsta Infinite and ma-address nila yung mga challenges nila. Kasi yung bottom line talaga guys ng project is yung team. Kapag hindi nila na-group yung mga tamang tao let's say sa design team, sa blockchain team, sa project management, so, pag-create lang naman ng solution and product. Umiikot lang naman yan sa people, tools, and processes. So kung hindi natin ma-merge yung lahat ng mga to accordingly, then malaki talaga yung chance na mahirapan tayo ma-deliver yung project natin. So sana by now, nalaman nila yung mga adjustments na kailangan nilang gawin. Ano ba yung mga bottlenecks or mga roadblocks na kailangan nilang i-eliminate or i-prevent para ma-ensure na magtuloy-tuloy na tong project na to. So kung tatanungin nyo ako, ano yung take ko dito sa project na to? So ganun pa rin guys. I'm looking forward pa rin ako na makapag-build ng scholarship dito. Umaasa pa rin ako sa promise nila na makapag-create sila ng sustainable na economy. Kita rin naman natin paano nila kinokontrol dati yung STT na pricing before. Kung paano man nila ginagawa yon. So, ano yun, good sign pa rin yon na they're really looking for an option para makakreate ng sustainable project. Although alam natin, hindi to madali. It will take a lot of learnings then and mistakes bago malaman kung ano yung better approach. So gusto ko rin malaman guys kung ano yung take nyo sa project na to. Positive or negative or recommendations or suggestions, lagay natin sa comment section. And then I will guarantee na masishare din natin lahat yan sa Monsta Infinite. Kasi they're listening and they ensure na kinoconsider nila yung feedback ng community. So guys, bago natin i-close tong video na to, as usual, mamimigay tayo ng GCash and tingnan natin kung gaano karami yung sumali. So ngayon meron tayong 19 na nag-comments and pili lang ulit tayo ng mananalo. So first winner natin dito nga sa Galaxy Beats na video, si Junjun Pinka. So i-chat mo na lang ako para mabigay ko sa iyo yung prize mo. And then kuha pa tayo ng isa. So si Ron Sol roll, nanalo ka rin. So ng 250 GCash. So thank you for supporting this channel. Guys, kung kaya nyo na mag-subscribe, i-like yung video and i-share to sa mga kaibigan nyo, sa family nyo. Malaki yung matutulong nito sa channel natin para marami pa tayong makuha ng mga opportunity na i-share din natin sa community. Thanks for watching and see you on my next video. Bye-bye!